Magandang araw mga bata. Narito si Teacher Gemma, ang iyong makakasama sa unang pagbasa. Sabayan ako mga bata. A S I O E I I O A E I O S Se S Me M Ma Sa As Si Is Mi Im Me M Se Es Ma Sa As Si Is Mi Im Me M Se Es Me Sa Ma Mo Me Mo Si So Si Mo Ang Mesa Si Ma Kay Mo Si Na Ma at Mo Si Na May Kay Si Na May Kay Si Na May Kay Si Ma at Mo May Mesa Sina Ma at Mo Kay Ma ang mesa Kay Mo ang mesa Sama-sama sina Emma at Emo sa mesa. Ngayon, ikaw naman ang magbabasa.
Magaling! Mukhang ikaw nga ay natuto sa ating aralin. Muli, ito si Teacher Gemma ang nagsasabing, ang kaalaman ay nandyan lang, kaya buksan ang pintuan ng kaisipan.